Hi guys, nandito tayo ngayon sa Mayor's Pavilion sa likod lang ng Eagle Crest Subdivision sa Dagupan. So ito po, meron pong pinaparenta dito na for seminars, itong tatlong pavilion na to. Ito, dalawa, tapos yung pangatlo doon, na pwedeng rentahan ng for every 4 hours is 1,500. Makikipag-coordinate lang dun sa City Hall. Hanapin lang daw po si Miss Malu de Vera. So ito po siya, may capacity ho siyang mga more than 50 na for parking ng sasakyan. Tapos dito, sabi nung nakausap ko kanina, pwedeng pang birthdays o anumang seminars o binyag, kasal. Dito napakaganda kasi malapit siya sa dagat doon sa katabi nito yung sa Baywalk. So ayan, sa mga may event, mga gaganaping mga events, pwede itong rentahan. Ang ganda, marami pang punong kahoy, malamig. Ito may mga coconut trees. Sa luwang ng parking. So Mayor's Pavilion dito sa Tondaligan. Malapit lang siya sa Eagle Crest Subdivision. Sarap ng simon ng hangin dito. Yan, dito. Yan. So ito yung tatlo na to. Isa, dalawa, ito, tatlo. Tahimik pa. Maririnig pa yung mga huni ng ibon. So ito, malapit lang siya. Actually, dito yung sa Eagle Crest. Tapos ito na, sa likod lang, ikot lang. Mga 2 to 3 minutes drive.